Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Dai pa dyan natatapos ang sa tuyang pag-ayuda partner. Igwa na naman kita ning maswerteng nanggana ngunyan nin cash prize. Oo, so bago may nanggana nin tablet, may nag-claim nin tablet, ngunyan may cash pa. Ayan, linawon ta sa na partner itong tablet strictly for student. Para Ini lang sa man mga estudyante. Yes, ini Alagad man na ining cash para prize sa gabos. Para sa gabos. Maski ba ko kang estudyante, mapababae, lalaki, may edad, hoben, Lolo, lola, may trabaho o wara. may tsansa ka Ano man ang estado nindo sa buhay, may chance ka mong manggana. ning cash. Cash prize. 5,000 ngunyan partner, linawon ta. 5,000. 5,000 so major pag Friday, Pag pag Friday. Lunes, Merkoles 1,000. Oo, ako naman, pipa, kuan mo naman Ano ako, ta ka lang, pipamit mo naman ako. pigiiling ko lang partner kung gaano ka-aktibo ang sa imong isip. Yugon mo, bigla mong sinabi 5,000, mabago ako ning hiling kay Lord. Lord, mandi na lang giraray. Pag Monday, So, sa Wednesday, Friday, Friday, ang 5,000. pigiiling ko lang partner. So pag Lunes, 1,000, 1,000. Wednesday, 1,000. Pag Biyernes, 5,000. Kaya dahil ko babaguhon ang apilar ko kay Lord. Kun ako, Matindi ka talaga Lord. minaagad. Ano, ang pagganyan may consistency. Lord, pasngo na ako pag Lunes and Miyerkules. Pero sa mga kababayan, thankful na ako kaiyan kasi it's a big Pero help. Lord, 1,000 is 1,000. Pero Lord, kung talagang iyon ang guhit Kapalaran. ng aking palad, ay okay na. Ayan, baweng-bawe. O di, ano yun eh? Kalukagunta na. Mga ka-aksyon, an magbubunot mingo niyan, manggagana nin 1,000 pesos. Sige, paturunon mo. Oh, partner. Dahil mo baka maula, partner, buka yan. Ah! Magbubuka na. Ayan. Yan na. Buksan ta na. Oh. Anong tapa? Sa mga nagdadalan tabi dyan, naaraming dong may entry ka mo. Ayan, ang tabay. Minuto na lang, segundo. Yan, Kamuna, hinuruhapros ayan. pa. Tcharan! Mga ka-aksyon, an maswerteng gana ninyo niya nin 1,000 pesos dahil iba kundi si Miss Rosemary Kadag. Rosemary Kadag! Basahan na partner, tapo ng katulos. May telepono, numerado 09. 0912 Okay. 305 Okay. tulong 9 999. tapos sarong 4. 4. Okay. 0912-305-99994. Okay. Congratulations, digdi sa satuyang gana partner. Either unattended or out of coverage ka na naman area. naluhod. I-edit na ako pag Otro nagdaday hunta ka. partner, otro. Dapat arog kaning mga nag-iirenta. Dapat Ayan, dahil ko advise papalsuko me sa ng- mga dahil ko aramin doon papalsuko nag-enter. ng Dahil ko telepono papalsuk, ko. I will make it sure na permi may signal. O, ta kung umapod ba ka sa imo. Oo, ayan. Ayan! Busy. Busy. Saro pa. Otro. Kasubago. Otro. Either. Aha. Miss Rosary Kadag, kung nadadaw. Oh. Saro Otro. pa. Otro giraray. Last. Oh. Okay. Tawan ta pa ni Saro pag pagkakataon. Sige, saro pa. Basta Rosemary Kadag. Ano man ang mangyari? Ano man naman na, ayan, dahil na. Okay. Dahil may ka na contact, daing signal, pero Gana na siya. gana ka. So, yan po ang kagayunan mandigdi sa programa. Maski pangunyan dahil ka na kontak, kung nalubat ka, ang importante, ta ika ang nabunot, Yes, ganyan si Congressman Saldico. ika na ng gana. Sa Gana imo ka. na ang 1,000 1,000 pesos. Makontak giraray tabi kami sa imo Ms. Rosemary Kadag kung paano mo maklaim ang sa imong 1,000 pesos hali kay Congressman Saldico kang tabang ora mismo asin ka na ako Bicol Party Oo, List. kasi may mga insidente partner na baad warang signal or baad Lobat. lobat. May mga instances talaga arog kayan partner. Oo. Sa mga, syempre, sa mga nagdadalan dyan, sa mga mauot man giraray manggana manggana. ning cash. Ano ang gigibohon? Tagalogin mo. Ulitin ko. Sa cash prize po, sa mga gustong manalo ng 1,000, pag Monday, 1,000. Pag Wednesday, pag Friday po, 5,000 pesos. Ano ang kanilang gagawin? Kinakailangan nyo lang i-like ang aming official Facebook page, mag-comment kung bakit kayo ang dapat manalo ng 5,000 cash, and kinakailangan nyo ding mag-tag ng mga friends, FB friends. The more, the better. Sige. And i-share po ang aming episode today. Mag-like din at mag-subscribe ng aming official YouTube channel, Action Cost Center. At mas marami silang itatag, The better. mas maraming entry. Yes. Mas marami ang Halimbawa, tsansa na manalo. Alimbawa, 10 mong ang tinag mo, 10 ka din nag-share, may 10 times kang entry. Ayun. So, mas malaki ang tsansa mo. Of course. So, ngayon, mas marami kang kaibigan, mas marami. Mas marami. Mas malaki ang tsansa mo. Of course. So, congratulations sa winner natin at abangan sino naman ang maswerteng mananalo sa susunod na episode ng programa
tabang ora mismo. Congratulations kay Miss Rosemary Kadag. Ayan, asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapos ang samuyang programa. Ngunya na pagka-aldaw. Magribaan kita sa masunod na aldaw ni Miyerkules. Kami ang sa inyong nakairiba, daing iba. Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, Can Bicolanja. Ako man tabi, Mr. Siram Bicol, Joshua Martinez Jr. Salamat, mabalos, God bless Bicolandia. Maray na pagkahapon, asin salamat.